to PH Nuts channel, and sa video na to, tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng condensed milk cake na chocolate version. So, kakailangan natin ng kitchen tools na bowl, spoon or spoons. Kakailanganin din natin ng spatula spoon, whisk, pan, baking pan or pot na meron kayo dyan na pwedeng ipang steam, measuring spoons, and measuring cup. Sa ingredients naman, kailangan natin ng butter, 3 eggs, vanilla extract, condensed milk, pero chocolate yung ginamit namin since chocolate cake na yung gagawin natin, all-purpose flour, baking powder, and lastly, chocolate filling or spread. Ang una nating gagawin ay ilagay ang butter sa loob ng bowl. And yung ginamit muna namin pang mix ay spoon. By the way, meron kaming naunang video na condensed milk cake din pero mas plain, kaya pwede nyo din gawin yun kung yun yung mas prefer nyo. Ang susunod naman natin gagawin ay ilagay ang mga itlog. Ginawa namin, nilagay namin isa-isa para mas ma-mix siya ng evenly and properly. And shameless vlog, kung di nyo pa napapanood kung paano kami gumawa ng dalgona coffee and milk tea, then feel free to watch. After natin ma-mix at malagay lahat ng eggs, mag-add tayo ng 1/4 teaspoon of vanilla extract. And of course, mix lang din ng mix. And then now, ilagay na natin ang chocolate na condensed milk. Make sure na sinisimot niyo yung can para walang masayang sa gagawin yung cake. Then, of course, mix lang ulit ng mix. This time, kailanganin din natin ng strainer. Ayan, maglagay tayo ng 1 cup of all-purpose flour and 2 teaspoon of baking powder. Gumamit kami ng strainer para yung mga buo hindi sumama sa ginagawa nating mixture. Kung wala naman kayong ginagawa during this crisis or period, then baking or cooking is one of the best things to do kapag bored kayo. Kasi bukod sa nakaka-kill siya ng time, masarap din yung magiging nahihinatnan yung gagawin niyo. Now, let's add 1 teaspoon of salt. As usual, mix it up. And then, mag-apply na tayo ng butter sa pan. And pour the mixture. Maglagay kayo ng tubig sa rice cooker, steamer, or kahit anong meron kayo dyan. And patungan nyo ng colander kung meron kayo, kasi doon nakalagay yung mixture natin ng cake.
And kapag kumukulo na yung tubig, ipatong na natin yung mixture. And of course, kailangan natin takpan with towel. I-check yung cake na ginagawa namin. And ang ginagawa namin pag-check ay gumagamit kami ng toothpick. And kapag may sumama pa na mixture, hindi pa siya okay. And oo nga pala, ini-steam namin siya 20 to 30 minutes. Pero kung hindi pa rin okay, then of course, isi-steam pa din natin. Kapag luto na, pwede natin itong i-transfer sa plate and ready to serve na ito. Pwede natin itong ibigay sa family natin, sa neighbors, sa friends, sa loved ones, o kung naman natin ito gustong ibigay. Hindi lang siya mukhang masarap sa camera, hindi kapag ginawa niyo pa to, mas masasarapan pa kayo sa lasa. Ang optional lang yung paglalagay namin ng chocolate filling or spread sa ibabaw ng cake. Pero kung gusto nyo na mas chocolate pa, edi go! And tada! We have our condensed milk cake but in chocolate version. Actually, hindi rin natin ito sa period na ito magagawa kami sa mga birthdays dahil nakaigawa na sa sarili ng cake para sa mga mahal na sa buhay. And also, on the birthday, binigay nito ito sa ref kasi mas masarap siya kapag malamig. We hope that you enjoyed doing this cake with us and be sure to share this